Anakon pagikukma, imo laging tamay. Kay nasiring ka man ada, nga diri angay. Di ko hingangan limtan, bisan san upamang aantuson iilumon kay gintamay. Anakon pagikukma, imo laging tamay. Kay nasiring ka mang ada, nga diri angay. Di ko hingangan limtan, shout out DJ Bong. bisan san upama DJ Bong, ada si aantuson Mari Art. ilubon kay gintamay. Pakuri daw pagdumdum mo ng kasugat naton, baman sa turit inubiya, lawas pati kalag. Bungalos nga sangkay, malin mong magsaan, binayaan nga waray sa lang kaangayan. This is Zombie Mini Studio. Kakuri daw pagdumdum mo ng kasugat naton, baman sa tulit tinubyan, lawas pati kalag. Bungalos na sangkay, malin mong magsaan, binayaan nga waray sa lang kaangayan. Bungalos nga sangkay, malimbong magsaan, binayaan Shout out kawaray John sa Color. lang ng kaangayan. This is Zombie Mini Studio. Ikaw ang bukad hanggang papan, ikaw ang inup hanang bundukan, ikaw ang burawot hanggang palaran, ikaw ug ikaw ang ngatan. Ayaw, good ayaw, hingalinti, ani mo sangkay na putri. Matagal-alagi, magunaw ang tunay. Ikaw good lang, anong dosa na ko na humay. This is Zombie Mini Studio. Shout out Rambo Ricardo Agustin, happy birthday! Ayan, shout out sa Barangay 1, Rosario Lordy Zamor, kay Kapitan Lito Turing. Shout out to you, Ate Eme Usia. See you sa Pangasinan, July 25, 2026. Ayaw, good ayaw, hingalimpi, Ayaw man, aning sangkay na puri. Matagal-alagi, bagunaw ang tunay. Ikaw
Anong dusan ako na una. Matagal ang langit, magunaw ang tuna. Ikaw gudla, anong dusan ako na una. This is Zaldi Mini Studio. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga taga Pulangi, Albay, Sorsogon. Kita-kits po sa fiesta dyan. Shoutout kay Kapitana Salvi Valeriano and District Member Recto Valeriano from Golan, Yes. Sorsogon. Thank you po sa pag-gig. Barangay Zone 4. Yeah. Cha-cha. Shout po sa lahat ng mga taga-Darang. See you po on January 3, 4. Huwag kung alas ay tibigin, sin maupay. Hindi mo kasing-kasing ibutang, sintuhay. Ay angkot pagsakita, yan na yung paglimutan. Paghirot ibangin sa dughan mo, din mawara. Bakit titipigan ang imo mga saan? Isanot na nga tandi kita magubula. Sa ataw waray lain kung pa magpapabilin. Waray magtatangkiya sinin akon kasing-kasing. Yeah. Cha-cha-cha! Shoutout sa mga taga Negros Occidental, si Palay City from Mamanok na Pula. Once again, happy birthday, Mom Gina Sana. And happy birthday, Mom Gina. And also shout out sa ating major sponsor, Mom John Comer. Madam John Comer. Thank you. Gumagungalos ay tibigin, sin maupay. Hindi mo kasing-kasing ibutang, sintuhay. Ay agad pagsakita, yan ayaw paglimutan. Paghirot ibangin sa dughan mo, din mawara. Yeah. Titipigan ang imo mga saan. Kay bisan nun tangatan di kita magpupula. Sa ataw waray lain kung pa magpapabili. Waray magtatagiya sinin akon kasing-kasing. Sa ataw waray lain kung pa magpapabili. Waray magtatagiya sinin akon kasing-kasing. This is Zaldi Mini Studio. Arrrr. Ang kaming ang iiluman ay kung akugin babayaan. Oh yeah. Diri ko hingangalimtan anaton ginagian. Bisan anuan dangatan di maghihingyap sa nililiwan. Iba kagod man sang atanan nga ako naruyagan. Ang kamingaw iiluban
kung nakugin babayaan, diri ko hingangalimtan, anatun ginagian. Bisan anuan dagatan, di maghihingyap sa nigliliwan. Iba kagod man sa nga tanan, nga akong naruyagan. Masakit man sa dugan, tatanggapon ko ang nga tanan, kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang ang aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips pa lang ang kinikitan, pagpiruksan mata, mapapasman, mapapasan tanan.